Alam mo yung pinanganak ka na lahat ng tao nagdidikta na ito lang ang buhay para sa'yo. Lumaki ako sa hirap. Tumira sa estero, kumain ng asin lang ang ulam. Si tatay, basurero, si nanay labandera. 5 kaming magkakapatid, so imagine yung hirap. Ako ang bunso sa 5 magkakapatid at lahat nagsasabi na mauuwi lang din ako katulad ng mga ate ko, na makakaahon lang ako sa hirap kung mag-aasawa ko ng may sipag or may kaya. But I beg to disagree. Hindi ako naniwala. Bata pa lang ako, ugali ko na naman talagang sumaway sa pinaniniwalaan ng iba. Hindi kahirapan ang magdidikta sa akin ng tadhana ko. Yan yung sabi ko sa sarili ko. Nagpursige ako sa pag-aaral. Nung hindi na kinakaya nila mama na pag-aralin ako, huminto. Teka lang, nagiging dyslexic ako. Nagiging dyslexic at bulol ako, wait lang. Nung hindi na kinakaya nila nanay na pag-aralin ako, hindi ako huminto. Namasukan ako bilang katulong at kinausap ko yung amo ko na mag-aaral ako sa gabi. Kung siniswerte ka nga naman, umaayon sa akin ang tadhana, mabait yung naging amo ko. Puyat, pagod, hanggang makatapos ako ng high school. High school pa lang yun. So iniisip ko, paano yung kolehiyo? Hindi pa rin ako huminto. Namasukan naman ako bilang crew. Aral sa umaga, trabaho sa gabi. Hanggang makatapos ako ulit. Ngayon, maniwala man kayo sa hindi, ang dating gusgusing bata sa estero ay isa ng nurse dito sa Canada. Sila nanay at tatay na ipatayo ko na ng bahay malayo sa estero. Naniniwala naman ako sa tadhana. Pero naniniwala din ako na tayo ang gumagawa ng kurso ng bawat tadhana. Ito ang pinili ko. Yung hindi sumuko. Yung hindi bumigay sa hamon ng buhay. Ako si Gina. And I just created my own destiny. Sorry. Pero this kind of story makes me believe the impossible. 'Di ba? Parang kung iisipin mo, what are the odds that you can turn your life into full 360 if you'll just believe in yourself? The power of focus, the power of dedication, the power of belief, faith. Parang everything worked together in her favor. Pero no, that is not what happened. Ang nangyari, she did not give up. Kung ano man yung nasa harapan niyang problema, instead of her telling herself, nakawawa naman ako, ang hirap naman ng buhay, ano ba itong nangyayari sa amin? She deflected that kind of attitude and kept her eyes on the goal. Na she will never be like her sisters na nagkaroon ng pamilya sa murang edad because they think na it's the only way na makakaahon sila sa ganong hirap. I mean, there's nothing wrong with that. Kasi syempre, buhay yun eh. Binigyan nila yung isa't isa ng pamilya. But she dreamt of something different. Something bigger for her. For all of them even. Kasi naipatayo niya ng bahay ang nanay at tatay niya. And of course, syempre, di ba, came along yung mga kapatid niya sa ganung klaseng pamumuhay, nasama niya sa pag-angat niya. She begged to disagree sa lahat ng mga taong nagsasabi sa kanila na ito lang yung buhay na pwede sa'yo kasi ito lang yung meron ka. I am not a stranger to that kind of mentality when I was a child. Someone even told us back then na wag na akong pagtapusin. Kasi babae naman daw ako. Mag-aasawa din lang naman daw ako. So ba't pa ako pagtatapusin ng pag-aaral?
So parang iniisip ko, my love, ito na ba yun? Ito na yung dulo? Is this really what's going to happen for me? The destiny that's waiting for me is this? Na mag-aasawa na lang ako because they think na hindi naman ako worth it pag-aralin pa. Pag-aaksayahan lang ako ng pera kasi mag-end up lang din ako sa bahay. Pagiging may bahay lang. But just like what happened to Gina, I beg to differ. I beg to disagree. I carved my own way. Because I know na walang sino man ang pipili ng kinabukasan ko kung hindi ako. And voila! Sa taong nagsabi sa akin na mag-aasawa rin lang naman ako, wag na akong pag-aralin, hello, wala pa rin po akong asawa. Yung edad ko. Yung mga kaedaran ko, may mga anak na. Ako, wala pa rin akong asawa. O, diba? Huyo ka ngayon. Gusto mong magpaka-Baldwin, Gusto. Congrats si Babay Pindot. Pinapangunahan niya yung destiny ko Pinapangunahan niya yung future ko Sinabi niya na mag-aasawa rin lang naman yan. Huwag niyo na yan pag-aralin. Huwag niyo na yan pagtapusin. O, diba? Hanggang ngayon, wala pa po akong asawa. Parang medyo baliktad yata po yung nag-i-effect ng hiling. Pero what I'm trying to say is, my love, just like Gina, we carve our own destiny. We carve our own path in life. It's still within our hands to choose what's best for us. Kung sa tingin natin itong kursong to na sinasabi na lahat na bagtasin natin kasi ito lang yung future na meron tayo, we can still surpass that standard. But again, just like with Ray, it's not gonna happen without hard work. Lahat naman ng kaya nating i-achieve sa mga buhay natin will not come easy It will always come hand in hand with challenges, problems, and issues. So kung ganun lang din naman ang life, na kahit anong piliin ko, merong challenges, merong problema, merong issues, then let's dream big. Mangarap tayo ng malaki. Para kung sasakit man yung ulo ko, mapapagod man ako, hahapuin man ako, sa dami ng kailangan kong gawin, at least yung inaabot ko, yung tugatog na ng kaya kong abutin. So my love, if people around you are telling you that this is your destiny just because they think na yun na yung limitations ng kinalakhan natin, ng resources na meron tayo as of the moment, again, with hard work and faith in yourself, in your abilities, in your skills, in your dreams, sky will always be the limit. Ikaw lang yung magdidikta ng limitasyon na yan sa sarili mo. So if you don't believe it, if you know you can do more, you can achieve more, you can have more, then work twice as hard for it. Pero do not work in order to prove them wrong. Work because you want a better life for yourself. Do it for yourself, not for anybody else. So, yan yung dalawang tao na naniwala sa destiny. Isang naniwala na yung nangyayari sa harapan niya ay with a purpose, at yung isang nagkikreate ng sarili niyang tadhana. So, my love, which one are you? Please do not tell me that you are the third person. Alam mo kung ano yung third person? Ito yung third person na hindi naniniwala sa destiny, pero hindi din naniniwala sa value ng pangarap niya. Yung taong mediocre kung tawagin nila. Yung okay na yan. Pwede na yan. Basta mairaos na lang. Please do not be the third person, my love. Just choose between the two
types of people who do believe in destiny. Kasi these two people, they don't just believe in destiny, they believe in a better life. Better life that they can achieve with hard work and faith.